Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Marahay na aldaw Bicolandia asin sa mga nagdadangog sa tuyang ngunyan outside Bicol Region. Welcome po sa Usapang Consumer at Negosyo ng Department of Trade and Industry Region 5. Ini po ang ang Usapang Consumer at Negosyo po, ini po ang programang tatabang sa tuyang mga negosyante asin mga konsumidores. Tinatalakay po digdi sa satuyang programa kung ano ang mga responsibilidad asin paano kita maging marahay na negosyante asin mga parabakal. Sa ngaran po ni Miss Bem Berango, ako po si Suzette Brioso Benaventura. Handang-handami po kamong ibanan ngunyan sa sarong oras na talakayan. Ang pag-uulayan tapong ngunyan ay ang duwang batas na magpoprotekta sa satuyang mga negosyante asin mga consumer. Ano po? Ini po ang price tag law asin ang short changing act. Aaraman ta po kung ano ang mga batas na ini, paano po kita kaini mapoprotektaran kung kamaman po ay negosyante o kayo man po kita kumaman po ay parabakal. Asin ano ba ang mga responsibilidad ta bilang negosyante o bilang parabakal sa irarom kan batas na ini. Ang batas ng price tag law as in short changing act. Iibanan po kita ngunyan para ma-explicar ang batas na ini para matalakay ta ning hararon pa ang price tag law as in short changing act kan saro sa mga expert kan Department of Trade and Industry sa Consumer Rights and Business Regulation, Mr. Ralph Charles Koo. Hello sir, good morning. Good morning Ma'am Suzette. And good morning din po sa ating mga tagapakinig, especially sa lahat ng mga consumers. Rest assured po na marami kayong matututunan patungkol po sa topic natin na price tag law and no short changing act. Okay. So, Sir Ralph, ang gabos po kita sa mga nagdadagog sa tuya, na po, gabos kita para bakal. Dawa po mga negosyante para bakal. Although po, kung baka po kasi kung minsan sinasabi ninda Sir Ralph, ang Consumer Act of the Philippines ay para lang sa mga parabakal, para lang sa mga consumers. Hindi po. Balance po ang satuyang Consumer Act of the Philippines. Pinoprotektahan po kayan ang mga negosyante asin mga parabakal. Sinasabi tangani po ang mga negosyante, mga parabakal man. So ngayon po, duwang batas po na nagpoprotekta ka sa tuyang mga consumer rights ang didiskusyon ta. Ang price tag law as in short changing act. Sir Ralph, ita na po pagparahalo yun. Ang diretsyon na kita, saruun ta ining batas na ini. Ano ba ang price tag law? So, good morning po. Ang price tag law po ay nakapaloob sa Consumer Act of the Philippines o yung Republic Act 7394 under po sa Article 18. Ito po yung exact citation. Basahin ko lang po. Price tag requirement. It shall be unlawful to offer any consumer products for retail sale to the public without an appropriate price tag. So, isa po yun. Label or marking publicly displayed to indicate the price of each article, and said product shall not be sold at a price higher than that stated therein and without discrimination to all buyers. So, himayin natin ng kaunti itong sinasabi dito sa batas. Sabi una, it shall be unlawful to any consumer product for retail sale to the public without an appropriate price tag. So remember, hindi lang dapat may price tag. Ang sabi dito ay appropriate
price tag. Mamaya po tatalakayin natin ano ba ang nakapaloob para masabi natin na ang isang price tag is appropriate. Tatalakayin po natin yan. Sunod, sabi dito, the price of the said product shall not be sold at a price higher than that stated therein. Ibig sabihin, kung anong nakalagay po na presyo, hindi pwedeng lumampas po doon. During the transaction. Kung ano po yung nakalagay na presyo, yun po dapat. And last phrase dito na sinabi is, without discrimination to all buyers. Dapat po pantay-pantay. Hindi pwede na sa isang consumer, ganito yung presyo mo, sa isa, magkaiba. That is why, kailangan po dapat laging may price tag ang mga produkto at serbisyo na ipinagbibili sa mga consumers. Okay, Sir Ralph, Sir Ralph? Ganito. Ang price tag na tinataramta, yun po ang nakapalaman digdi sa price tag lo. So ibig sabihin, ito yung mga presyo, tama pa ako, na nahihiling ta diyan sa, halimbawa, mabakal akong t-shirt. May nakalagay ba diyan na nakasuro-sabit diyan na ang mga parang etiketa, pagkatapos may nakalagay dyan na presyo. Opo. Yun po yung price tag. Yes po, tama po, And Ma'am then, Susie. may nahiling kita, halimbawa, magdyan kita sa mga department store or kaya grocery stores. Sa shelves mismo, may mga nakalagay na presyo. Yan din po ba yun na tinataramtan? Opo, shelf tagging po ang Okay. tawag yan. So, ang bilang parabakal, ang gusto ko lang maalaman, Sir Ralph, kung lahat ba ng tindahan, gabos bang tindahan, dapat may price tag. Halimbawa, sigurado yan sa mga grocery stores, darakulang grocery stores, department stores, automatic may dapat compliance din sa price tag. How about po duman sa mga nasa luwas kan grocery stores, darakulang grocery stores and department stores, dapat din ba may price tag sinda? As to paglalagay po ng price tag, wala pong exemption sa batas, depende sa size ng ating negosyo. Hindi ibig sabihin na nasa mall ka, kayo lang ang dapat may price tag. Regardless po, basta sabi dito, is a consumer products is sold for retail, dapat po may price tag yan, regardless kung anong size ng inyong negosyo. Okay. Ano po? So, halimbawa, Sir Ralph, yung mga parapuprutas dyan, halimbawa, digdi sa to, parapuprutas dyan sa Daraga, sa Legazpi. So, dapat, duman, may price tag senda. Opo. Dapat Hindi ba? po sila exempted. Example lang, halimbawa, kasi, ang nagdadalog sa tuyang ngunyan, mga negosyante, mga parabakal, halimbawa, mga mansanas, dapat ba, bawat sarong mansanas may price tag? Pagdating po sa mga fruits and vegetables, part po sila ng mga exemption sa price tag, but hindi ibig sabihin na hindi sila maglalagay ng presyo. Pwede sila maglagay ng price list. Isa po sila doon sa mga exempted for price tag, but not na hindi sila maglalagay ng presyo. Kailangan nila meron silang price list or posters. Okay. Opo. So, ang ibig sabihin, Sir Ralph, halimbawa, ang nakadisplays, dakulo na mansanas, dakulo na mangga, o mangga na lang, Filipino products, Filipino fruits. So, dakulo na mangga na nakatambak, dawa sa nung presyo lang dyan na nakalagay sa karton, pwede na yon. Opo, pwede na po yun. Okay. So, yung mga parabagas, arog man kaya yan po, Sir Ralph. Opo. How about po yung mga sari-sari store? So, sa sari-sari store po, option nila, pwede nilang lagyan isa-isa ng price tag, or pwede din sila gumamit ng shelf tagging, kung pare-parehas naman yung produkto. Okay. So, very clear po sa tinaram po ni Sir Ralph, walang exemption. Basta ang produkto ay pinapabakal ng retail, dapat may price tag. Okay. Although, pwedeng price list. Takong dakulo, halimbawa ka itong mga mangga, mga pako, siguro po, Sir Ralph, okay lang na ikaag na lang sa price list. Ano po ang ibig sabihin ng price list, Sir Ralph? Yan po, so lista kan mga produkto ninyo. Part po siya duman sa exemption sa price tag, individual price tag. Kung sakali, yung nature ng product ninyo is mahirap siya lagyan ng paisa-isang price tag. So pwede po na price list, basta nakalista po dyan lahat, walang exemption na product na hindi lalagyan ng presyo. Okay. So yung price list, ito yung
parang summary, halimbawa, pako, kung ano-ano na, dipisilon saro-saroan na kaagan ki price tag. Ano po? So, dapat siya, saan siya nahihiling, Sir Ralph? Dapat po sa lugar na nahihiling kan consumer. So, sa part kan store na madali siyang mahiling. Okay. So, dapat talaga nahihiling yung price list na nakatago. Ano po? So, ayan. So, sana po ang maski po paano na po, naliliwanagan na kita kung ano ang price tag. Ano po? So, kung individual price tag, ano po, yung sinasabi Sir Ralph, correct me if I'm wrong, sa pag-intindi ko, yung price tag na tinataramta, ito yung may individual price tag. Ano po? Sa price tag law. Opo. Na kung halimbawa, t-shirts, darakulang ang mga produkto, dapat individual price tag. Ano po? Tama ba ako, Sir Ralph? Opo. Okay. Pero kung halimbawa, arog kan mga pako, bagas, arog yan, di ba? Alam, masaro-saroon tayan, di ba? So, dapat price list. Yes. Ngayon, yung price list na yon, dapat po nakapaput yan o nahihiling ta sa area na nahihiling kaagad kan mga consumer. Ano po? Okay. Sir Ralph, meron lang akong sarong duman sa sinabi mo po na dapat kung ano ang nakakaag sa price tag, yun lang ang babayaran niya. Pero ako po, naka-experience na ako kay Sir Ralph na nagbakal ako sa serong grocery stores, nahiling ko, ini yung presyo, halimbawa 100 pesos yung presyo. Pero nung pag-abot sa cashier, 105 pala o 105 pesos, a matter of 5 pesos difference. Kasi sabi nila, nagbago na sila ng presyo dahil ilang na-update yung price tag nila. So, alin ang dapat bayaran ko duman? Yung 100 pesos na nakakaag sa price tag o yung 105 na na-punch o nanduman sa cashier? So, meron po tayong tinatawag na one price tag rule. So, supposedly, dapat ang produkto at o serbisyo meron lang na isang price tag or presyo. In case of inconsistency, tulad po noon sa sinabi ni Ma'am Suzette, so in case of consistency, for example, bumili kayo, nakalagay doon sa shelf tag, sabi nga is 100 pesos. Pag punch doon sa POS, 105 pala. So pagdating sa ganyang kaso, merong inconsistency, whichever is lower will prevail. Yung po ang babayaran nyo lang. And pwede nyo pa silang idulog sa amin kasi they are practicing a violation sa kanilang store. Okay. So, ibig sabihin, kung ano yung lower price, yun ang babayaran. Opo. So, paano lang ako, Sir Ralph? Halimbawa, 100 pesos yung nasa price tag. Pag abot sa cashier, 95. So, ang babayaran niya ay 95. 95. Ayan. Okay. Kasi kung minsan But, po, sa yung mga consumer, kapag nasusobrahan ang babayaran nila, doon sila nagreklamo. Pero kapag kulang ang babayaran nila, dahil na nagreklamo. So, which is, understandable. Ano po, Sir Ralph? So, Sir Ralph, ask ko lang po, ano po ba ang bilang sarong parabakal, ano ba ang dapat kong mahiling sa price tag? Ano po? May mga nahiling ako dyan na nahiling po kita dyan bilang mga parabakal kan mga price tag kan sa tulay kan mga produktong pinapabakal dyan sa merkado. Ano po? Paano ito maaaraman na tama yung pagkakakaag ng price tag? O appropriate ba yung price tag na kinaag duman sa produkto? So, para po dyan, sabi kanina sa batas, appropriate price tag. So, ang dapat po nating makita, ang sabi dito, una, dapat it is clearly written. Hindi lang yung basta nagsulat tayo ng presyo, kung sinulat man yan, dapat nababasa. So, isa po yan, dapat nababasa. Pangalawa, dapat merong unit. Ibig sabihin, kung yung sa, for example, sa Apple, yung example ni Ma'am Suzette, magkano ba yung 20 pesos na nakalagay? Per piece ba yun? O per 1/4 kilo? Or per half kilo? So, dapat po merong unit. Yun yung pangalawa. So, pangatlo, sabi dito, dapat merong nakalagay up to centavo. Hindi pwedeng 20 pesos tapos walang 0.00. Dapat up to centavo merong nakalagay. Okay. So, yun po yung dapat nating tingnan. Kapag tayo ay mamimili,
tingnan natin kung tama ba yung pagkalagay ng price tag, appropriate ba, naayon ba sa batas. Okay. So, dapat, ang Sir Ralph, yung pala ang dapat, kung nakakaaglang is 20 pesos, yung wala nang iba, hindi siya appropriate. Hindi Opo, siya tama. dapat may nakalagay na peso sign, so may nakalagay din na sentabo, at madali siyang mabasa. So, bako man Sir Ralph gustong sabihin na ang price tag computerized. So, dawa pa lang siya naka-ballpen lang, naka-pentel pen lang, basta ang importante, clear, up to the last cents. Opo. For example, 20 pesos and 25 cents. And then my unit. Opo. Yung kung nakitang naaaraman. So, ang Sir Ralph, curious lang ako, ang bilang sarong parabakal, may exemption ba ang price tag? Opo. Bale, yung na-mention natin kanina, ang mga exemption po, ito hindi ibig sabihin na wala kayong ilalagay na presyo. Ang exemption sa pag-individual tagging, pero maglalagay kayo ng price list or poster dito sa mga products na to. Yung mga sobrang liliit, tulad ng gamot, mga medicinal instrument, yung mga hardware materials, pako, etc. Hardware, plumbing fixtures, electrical supplies, jewelries. So, pero may nakita ako na may jewelries na may mga individual tag. Hindi naman sinasabi na pag jewelries dapat price list ka. Pwede kang mag price tag, pwede kang mag price list kung sakaling hirap ka mag individual tagging. Pwede rin doon sa pwede rin gamitin ng price list or poster sa mga perishable products like vegetable, meat, poultry, fruits. So pwede po 'yan. Basta ang rule, if the nature of the product makes it impractical to place a price tag. For example, isda. Lagyan mo ng price tag ang isda, sinulat mo lang sa papel, dinikit mo. Sigurado hindi magtatagal yun, mababasa, mahuhulog. So titingnan natin yung nature ng produkto kung talagang mahirap maglagay ng price tag doon sa produkto na yun. Okay. So, Sir Ralph, halimbawa, Sir Ralph, dyan sa wet market, may mga ba dyan? Ako nagmamarket kay mga sira, mga karne. So, sa inyo, dapat ba may mahiling kaming presyo duman? Dapat po igwa. Kadalasan, for example, kung yung mga nagko-comply, diyan, makikita nyo sa may taas na part, may poster sila, may price list sila doon. So, dapat updated yun. Hindi pwedeng, nakita ko doon yung karne ng baboy, 300, tapos, or 350. Nung magbabayad na ako, ang babayaran pala per kilo ng karne ng baboy is 380. So, violation po yun. Okay. So, dapat, sabi nga dito, kung ano yung nakalagay na presyo, hindi pwedeng sumobra doon. Kaya dapat, i-update palagi ang price list, i-update palagi ang price tag. Okay. Sir Ralph, example lang po, sa wet market, Sir Ralph, ang price tag kan wet market dapat per stall. Kasi pwede kasi sa wet market dakulaon yan eh. Pwede ba na sararuan ang price tag? Hindi po pwede na sasabihin, lagi ko narinig kapag namamalengke ako. Ganito ang presyo dito, kaming lahat ganito ang presyo. O yung nakita mo yun na price tag ni ganito, ganyan din ang presyo ko. So hindi mo pwedeng i-claim ang price tag ng katabi mo. Dapat ikaw mismo na nagnenegosyo, nagtitinda, merong sariling price tag sa mga produkto mo. Okay. So, sa mga nagdadangog po sa tuya sa wet market, So, pirmiming nahihiling po ang kulang ang nagkakaagi price tag. So, ganyan po sa mga nagdadangog po diyan sa mga wet markets kung saan man po kamungunyan. Ang itaramtaman po, ipamarita ta sa satuyang mga kataning na mga nagtitinda sa wet market na kaipuhan, may price tag kita. Magura ba ang kilo kan tilapia, kan bangus, kan karning uray, karning baka, di ba? So, yun po. So, para po matawan maning chance ang mga, saro pa siguro Sir Ralph, mahiling man kan mga tao na pagkain pa lang, alin ba ang mura, di ba? So, at least makikita yung competition ninda, So, para po ang aram ka agad kang parabakal kung manggura yan. Po ba? Tama ba, Sir Ralph? Opo, tama mo. Okay. Sir Ralph, ang may nadadangog akong shelf tagging. So, kasi baga dyan sa mga department store, what I mean sa mga grocery stores,
paano po yan? Kasi kung minsan, yan sinabi niyo po kanina Sir Ralph, yung shelf tagging, nasabi niyo, di ba? Ito yung mga nahihiling to ba, Sir Ralph, dyan sa ang grocery stores na sa shelf mismo may tag bako na sa individual products. Kaya lang, ang problema kung minsan, ano po, sa kadakulan siguro ng produkto kan mga grocerista, lalo sa mga darakulang grocery stores, kung minsan, yung nakatugod duman sa shelf tag, ano po, na produkto, iba man, ano? Nabalasa, ano? Oo, kasi siguro sa kadakulan na rin, ano. So, ano ang dapat ang gibuhon kay iyan? Kung halimbawa, nagbakal akong kape, ito pala ang kape, pagkatapos, ang presyo na natutungodan niya, bako ang palang pang kape, pang tsokolate. Ano po? So, paano yun? Pag abot ko duman sa, sa ang cashier, akala ko 99 pesos, ito pala 150 pesos. So, ano po ang dapat ang gibuhon muna bilang parabakal pag maka-encounter kita kay araw kay yan? Inot po, bilang parabakal, basahon ta kasi igwa siyang pangaran, igwa dyan na unit kung yan ba nakalaag dyan per pack of 25 grams, 20 grams, etc. Pero po, as duman sa part business establishment, it is a violation po na naglaag ka mo kay shelf tag na ang nire-represent ka itong shelf tag nindo, iba man na produkto. So, it is a violation. Ano po, bawal po siya. Okay. So, siguro, Sir Ralph, kung ako kasi, ang ginibo ko ka ito, Sir Ralph, pwede man ba ito, na, di muna ako nagreklamo sa DTI. So, ang ginibo ko, kinol ko yung attention kan ang empleyado. Ano po? It's either, kung sila na empleyado duman, mali yung price tag nyo. Paano yun? Pag, lalo na kung minsan nagreklamo ako sa cashier, ito, binakal ko pagkatapos araw kayo ng presyo, pag abot sa indo, araw kayo yan. So, ang tama ba na kinol ko muna yung atensyon kan tindahan? Ano po? Bago ako magreklamo sa DTI? O dapat ba, diretso na ako magreklamo sa DTI? Option po ito kan consumer. Pwede siya na i-call nyo muna ang attention kan staff or kan management kan establishment, or pwedeng mag-proceed na po sa complaint dito sa DTI. Nasa inyong discretion po yan. Okay. So, siguro po sa mga nagdadangog sa tuyang mga negosyante, na may mga retail stores. So, maging, mapagmatsyag sa mga araw kaiyan. Akala ta yung price tag ay simple lang, na kaagta lang. So, siguro po at the end of the day or every hour, siguro dapat may naglilibot kita kay dyan na hinihiling kung tama pa ba yung price tag na nakatungod duman. Kasi, violation pala yun, di ba, Sir Ralph? So, if ever makukompromesa ang satuyang tindahan pag may magreklamo sa tuya. So yan po, gibuhan tang sistema na dapat ang gabos na nasa tungod kan price, ang shelf tag ay tama. Ano po, Sir Ralph? Opo. Okay. May nahiling ako, Sir Ralph, kansanong beses, may nahiling ako. Bako man siya sa dakulang grocery stores. Siguro kinulang na siya kipapel. Ang ginibo niya, from, ang halimbawa, Sir Ralph, 200 pesos, inirase yung 200, kinaagan niya sa baba, ay sa taas, ng 150. So, inirase lang niya, kinaag niya, 150 na. So, pwede ba yun na may erasure tayo? As a general rule po, bawal ang merong erasure pagdating sa price tag. Pero, meron po tayong mga exemption. Ang una, kapag merong sales promotion. Ano po? Ang purpose po noon, for example, example ni Ma'am Susie, is 200 yung presyo. So, nagkaroon sila ng promo, wala silang papel. Kinross out niya, nilagay niya 150 kasi meron silang promo. So, pwede po yun, pagbaba ng presyo. Or, dinikitan niya pa ng isa pang price tag na mas mababa, galing sa kanilang machine. So, pwede po yun na dalawa yung presyo kasi meron silang promo para ipakita na meron po silang price reduction. So, pwede po yun. Yung isa, pwede naman po yung tinatawag na superimposition, yung parang papatungan yung previous na presyo. Pwede nyo siyang patungan ng bagong presyo, provided kung gagawin nyo po yun, dapat hindi na makikita yung previous na presyo. Ano po? So, yan yung mga exemption pagdating sa alterations and erasures. Okay.
So, pwede pala na yun, para may pahiling sa tao na, ini yung dating presyo. Opo. Para masabi na, you save, 50 pesos. So, ito yung dating original price, ngayon, nagkaigwa ng sale. So, pwedeng i-cross. Ano po, Sir Ralph? Opo. So, Sir Ralph, ang sabi mo po, pwedeng, alimbawa, nag-call na ako ng atensyon, nagbakal ako. And then, mali yung price tag, kinol ko na yung attention, kan management, kan tindahan. And then, dai pa man giraray. Pagbalik ko, iyo man giraray. So, nabiktima ulit ako ng maling price tag. So, pwede na ako mag-dyan sa DTI. Ano po? So, para magreklamo. Ano Opo. po? So, kung magreklamo po ako sa DTI, ano pong solusyon ang makukuha ko sa pagreklamo sa DTI? So in case po na magreklamo kamo sa SAMU, so ang SAMUYA pong monitoring enforcement team will verify your complaint. And kapag napatunayan po na merong paglabag, mag-i-issue po kami sa kanila ng notice of violation. So they will have to answer that. Kapag they cannot satisfy yung naging findings, so mag-i-issue kami ng formal charge. They shall be penalized. Pag napatunayan that there is a violation. Okay. So ang maano po kayan, ang masangat na ay bako na yung consumer kundi yung DTI. DTI. Opo. What if po pag sinabi kang consumer o kang complainant na consumer, sinabi na habo ko na pong paabuton tuman. Ang gusto ko lang lalo na po kung ang dakula ang deficiency, gusto ko lang na i-refund ako. Pwede po ba yun? Pwede rin po yun. Kung niresolve within the business establishment, pwede rin po yun. Opo. Pero kung nakaabot na po sa DTI. Pero kung nakaabot na sa MUYA, since it is violation of the law, dudumanan mo siya. Pero kung sakaling din yung sa MUPIG paabot, nagtugot ka mo sa resolution proposed by the business establishment, pwede yun. Okay. Kasi na yan, ang choice na niya yun. Opo. Di Pero ba? oras na makaabot sa mo, dudumanan mo po yan. Okay. So, di yung pwedeng magsasabi yung consumer nakaabot na sa DTI, Sir Ralph, sasabihin ng ang consumer complainant na habo ko na pong kasuhan nindo sinda. Gusto ko lang tabangan ninyo ako na ma-refund ko yung deficiency. Opo. Pwede ba yun? Hindi po. Talagang madumang kami kasi we found out parang may possible violation of the law. Okay. So, ayun, siguro po na nagkaigwa na nakita ng clear picture ko ang price tag law. So, ang roal daw ta po yan kapag nagbabakal kita, roal daw ta yan nahihiling. Yun pala ay may kaakibat na responsibilidad sa bawat parabakal kayan, asin lalo na po sa satuyang mga negosyante. Saro po iyan na proteksyon sa bawat mga negosyante, asin sa mga parabakal ta. Sir Ralph, yan, clear na kita kan, ang price tag law. Ngayon, Sir Ralph, kung minsan may nahihiling kita sa price tag na, example, sarong produkto, gustang bakalon, ang may nakakaag dyan is 85.50. Siguro, ang marketing strategy man yan, kan mga tindahan, kung bakit may sentimos. Gusto minsan nga nagko-question ako, bakit hindi na lang yan whole number? Bakit kay puan pang may sentimo bata? Dipisilo na baga ang 25, 5 centavos, bakit kay puan pang may sentimo? Bakit hindi na lang ang whole number? So anyway, may reason po man siguro ang satuyang mga tindahan kaya siguro marketing strategy yan. Halimbawa, Sir Ralph, 85.50 ang presyo. Walang pangsukli ng 50 cents. Ang 85.50, wala akong 50 cents bilang parabakal. So nagtao ko sa tindahan ng sa cashier ng 86 pesos. So susuklian ako ng 50 cents. Kung minsan, Sir Ralph, dipisilon ang 25 centavos, wala talagang 25 ang 50 cents o duwang 25 centavos. So, paano yun? Anong ang sinabi na lang, sige, suklian na lang kita ng chocolate na worth 50 cents. Pwede ba yun? So, lagi po natin yan na papakinggan, pero ayon po sa Republic Act 10909, yung tinatawag natin No Shortchanging Act, bawal po siya.
obligasyon ng isang business establishment na magsukli ng eksakto sa consumer. Ano po? So, actually, meron din provision dyan na nakalagay na, pero hindi nililimitahan na pwede kang magsukli ng sobra. Pero bawal ang kulang, bawal ang isusukli mo na hindi sa ibang other kind of change ang ibibigay mo. So, bawal po siya. Either magsukli ka ng eksakto or nasa iyo kung magsukli ka ng may konting sobra. Pero bawal po na hindi ka magsukli. Ano po? Okay. So, hindi po ba yung sinasabi ta ng No Shortchanging Act? Tama po ba? Yeah po. Sir Ralph, Shortchanging Act or No Shortchanging Act? No Shortchanging Okay. Act. No Shortchanging Act. So, yan po ang pangduwang batas na pag-uurulayan tangon yan. So, in summary, Sir Ralph, ano po ang No Shortchanging Act? So, ang No Shortchanging Act, una, ang duties and responsibilities po kan mga business establishment ay magbigay ng eksaktong sukli sa ating mga consumer. Kahit gaano pa yan kaliit, it is their responsibility. And the law is not prohibiting the business establishment to give change or sukli ng sobra kung sakaling hindi talaga ma-eksakto. Pero bawal ang kulang at bawal din ang papalitan mo yung sukli ng any kinds of goods of equivalent value or sigurong higher value, doesn't matter, bawal po siya. And nakalagay din dito na responsibility ng mga consumer na humingi ng sukli. So bukod diyan, dapat meron ding nakalagay na sa part na yan na please request for exact change, parang ganyan. So dun po sa part na nakikita din ng mga consumer. Hindi naman kailangan na English, pwedeng Tagalog o equivalent effect or value o gustong sabihin. So, pwede po siya. Basta dapat may nakalagay sa business establishment na ganun. Okay. So, siguro sa mga cashier ta po, sa mga business establishment, sa mga cashier ta, duman sa ang area ng cashier ta na nahihiling kan sa tuyang mga sa tuyang mga customer o consumer na nagbabayad, dapat may nakakaagduma na ang ask for exact change. Bako, sabi mo nga, Sir Ralph, bako, di man gusto sabihin na mag-English. Pwedeng Bicolon, pwedeng Tagalog. Tama, Opo. O humingi ng tamang sukli. Maghagad ng tamang sukli. Ano po, Sir Ralph? Opo, pwede. So gustong sabihin, Sir Ralph, na lang ako, sabi mo, pwedeng, alimbawa, 86 pesos, so, dapat talaga susuklian ako ng 50 cents. Ano po? Opo, dapat. Pero, ibig sabihin, kung minsan kasi, baga, ang sasabihin na lang, wala po kami ng 50 cents. Kung halimbawa, ang presyo is 85.50, wala kaming 50 cents, okay lang na humingi na 85 na lang. Hindi po. 85 meaning at the advantage of the consumer. Kasi wala siyang pangsukli ng 50 cents. So, sige, wala akong pangsukli ng 50 cents. 85.50 ang presyo. So, kung minsan po may nakaka-experience ako na hindi na nila sa akin hinihingi yung centavo. Okay. So, pwede pala yun. Opo. Nakasaad yan dito sa rule number 5, sa section 1.1. Sabi dito, shortchanging is not to be construed as restricting a business establishment from giving an amount greater than the sufficient change. So, pwede nilang pasobran at their own discretion. Ay, isa pa po pala sa bawal, the act of pakikiusap sa customer na wag na lang siya magsukli dahil kaunti lang naman, pati po yun bawal. Nakasaad din po yun. So, kailangan po talaga nakahanda ang ating mga business establishment na meron dapat silang pangsukli. Okay. So, ang siguro advice naman po sa mga business establishment, kasi kung sa hiling-hindo, wala man kamong sapat na mga centavos, centavos, mga coins, for example, 5 cents, 25 cents, 50 cents, ang itauta na lang na presyo dyan ay whole number. Paday kita magka-problema kaiyan. Kasi kung minsan, may kita 0.95. O, diba? O, di, saan kita mako aning
5 cents, di ba? So, gibuta na lang kung halimbawa 80.90, 80 pesos and 95 cents, gibuta na lang ng 81. Tama ba, Sir Ralph? Siguro Ano? inaano nila yung nasa marketing kapag Oo. hindi pa umaabot sa whole number, feeling na nandun pa sa value Oo. na yon 4.95, feeling nila nasa 4 4 something pesos pa, pala. pero kung i-round off mo, Oo. nasa 5 na. Oo, kasi Sir Ralph, kung minsan, ang ano din, sa consumer, sa marketing talaga, pag 4.95 ang presyo, parang Yung 4 pa feeling din ang natin, nakikita. 4 pesos, mura pa yun compared sa 5 pesos, di ba? So, mayroon talaga yan na mind setting, So, ang ano na lang, so, yun po ang advice ni. So, kung makaagpo ko mo ng mga presyong alangani na may mga centavos, 0.95, 0.75, dapat nakahanda kita ng pangsukli ng 5 cents, ng 25 cents. Taang kung 50 cents, pwede pa, di ba? So, yun po ang mai-advise me. So, ano po ang obligasyon, Sir Ralph, kan mga negosyante tadig sa short changing act? Yun po. Una, dapat ready sila na magsukli. Na at the exact amount, if not, kailangan nila, kung wala talaga, at the very least, kung di nila kaya magsukli ng eksakto, so inaalaw ang sobra. So pangalawa, meron dapat nakalagay na please demand for exact change, parang ganun. So any kind of statement na nagsasabi ng ganun, dapat nakalagay yan sa within the store. Mas maganda nandyan sa may cashier para mabilis makita ng ating mga consumer. So, and iwasan po natin yung mga bawal, yung pagsukli ng candy, pakikiusap na pwede bang hindi suklian na lang kasi 10 centavos lang naman, so bawal po siya. I-orient po natin ang ating mga cashier, and as a business establishment, ihanda po natin ang sarili natin kasi part po yan ng ating obligasyon bilang negosyante na mag-comply sa mga batas na yan dahil sakop tayo ng mga batas na yan. Po? And then siguro logical din, Sir Ralph, ikaw bilang negosyante, na bilang negosyante, yan ang pinagpresyo mo na may mga alangani na pangsukli, so dapat handa kang suklian yun, di ba? O, kung may 0.95 cents ka, handa, dapat may 5 cents ka. Hindi pwedeng So, actually, na-clear kita, akala ta sa no short changing act, yung pagsukli lang, ang pag hindi pagsukli ng tama, yun lang ang violation. O yung pagsukli lang ng candy o kung anong products in exchange to the ang money na na pangsukli. Yun pala, sarap pa sa violation, yung pakiusap lang na ang 5 cents lang naman, violation na rin pala yun, di ba? So, yun po, naliwanagan po kita. So, iorienta po ang satuyang mga cashier. Tas hindi po may responsibilidad kaya sa satuyang mga ang establishment. Ano po, Sir Ralph? Opo. Okay. Sir Ralph, may question po, Digdi. Allowed to use code? Is it allowed to use code in price tagging? Ano pong code ini, Sir Ralph? Common yan doon sa mga self-tagging na gumagamit ng mga POS. Yung nakikita natin, meron ba silang barcode na ini-scan? So, as a general rule, bawal po ang naka-code ang presyo. But, kung ang establishment niyo is capable na naka-code siya, meron kayong scanner, provided lahat ng mga required information sa isang price tag nandun pa din in combination with the code. Hindi pwedeng code lang yung nakalagay tapos wala yung other information required by the price tag law, wala doon tapos code lang. Hindi pwede. It should be a combination. Okay. So, yung tinataramkan sa tuyang paladagog na code, ini yung barcode. Opo, pwede rin, sir, may gumagamit na ngayon ng mga QR code. Code. Na parang, para malaman mo yung presyo, i-scan mo. Paano kung walang pang-scan yung ating mga consumer? So, any code, na pwedeng maging substitute sana sa ang price, hindi pa pwede. Opo. It will not prohibit the business establishment from using code, provided all the necessary information required by the price tag law
should be visible therein sa price tag nila. Sabayan nila ng code, walang problema. Okay, so ibig sabihin, Sir Ralph, ang halimbawa sa shelf tagging, ano po, doon sa shelf, na may, ang kadakulan po dyan sa mga grocery store, nasa shelf, ano po, ang mga nagkakaagman lang kay Inakod, halos mga mga sa darakulang grocery stores, it's either QR code or barcode. So, okay lang na may barcode doon, pero dapat may presyo pa rin, clear yung presyo na nakakaag, and then, ano yung unit. Tama ba ako, Opo, Sir Ralph? same requirement sa walang code. Kahit may code yan, dapat nandun pa din siya. Okay. Sige. Paano, Sir Ralph, may nahihiling kami, mga produkto, walang shelf tag. Pero, doon sa produkto, may barcode. Pagkatapos, may scanner naman sila. Po? Hindi po pwede yun. Opo. Dapat, ang nakalagay dyan is, it should be a combination. Hindi pwedeng barcode na lang, papapuntahin mo pa dun sa price verifier yung consumer para makita yung. Hindi po pwede. Dapat, naandun na mismo sa code, kasama siya nung regular requirements ng price tag. Okay. Informations. Okay po. Sir Ralph, may sarap pa pong question di ano daw yung price tagging practices and malpractices? Meron ba nun? Marami po yan. Sige, Sige. isa-isahin natin. May oras pa naman kita. Sige. Sir, may 15 minutes pa kita. Sige. Una, yung contrary sa one price tag rule. So, merong naglalagay ng dalawang price tag. Whether or not it is a honest mistake. Pero ang sabi ng batas, kapag ganyan, kung sino ang mas mababang presyo, it shall prevail. So, kahit pa for example, yung produkto mong nailagay na presyo doon sa isang malaking produkto, magpe-prevail pa rin po ang batas. Kung malaki man ang agwat niyan, the law will prevail na yung mababang presyo, siya po ang magpe-prevail. Another is that, ito po, pagdating, although halos wala na tayo siguro nakikita nito, dapat po, kapag ang isang consumer product is vatable, dapat po kapag nakita sa price tag na for example 100 ang presyo, inclusive na po dyan yung VAT. Hindi pwede na, pagdating ko dun sa kahira, ay sir, 100 po ito, ay dadagdagan pa po natin ng VAT. So, late yung VAT nalaman. So, bawal po yun. Dapat, part na po siya, inclusive na po siya doon sa presyo, sa price tag. Ang putulong kita duman, Sir Ralph, ibig sabihin, dapat sarong presyo lang talaga ang nahihiling. Kung ano yung presyo na yan, yan ang babayaran ko. Hindi pwedeng pagdating ko doon, ay may patong pa pala. So, wala po yun. Hindi po pwede yun. So, ibig sabihin, di pwede yung price, 50 pesos, VAT, 10 pesos, di pwede, equals Opo. 60 pesos. Yung presyo lang po dapat ang makikita. Okay. So, meron pa tayong isang, I don't know if meron pa nagpa-practice nito. Magkaiba yung presyo ng cash price tag sa card, debit, o ATM card. Hindi po pwede yun. Kung ano po ang cash price niya, yun din po dapat ang presyo. Whether card, credit card, ATM, or debit card. So dapat isa lang po yan. Another is yung meron kayong makikita minsan, common ito sa mga appliance dati. Pero ngayon halos wala na tayong nakikita nito. Merong cash price, tapos merong regular price. Parang kapag cash, ito yung, kapag cash ang binayaran mo, may matitipid ka na 1,000 pesos. So kasi ito yung regular price niya. Hindi po pwedeng ganun. Because you're implying that, sabi ko nga kanina, card, debit, credit card, ATM, or debit card, dapat same po siya sa presyo ng cash. Kasi ang gustong sabihin nun, you're implying that if you're not going to pay cash, mas mataas yung babayaran mo. So, bawal po yun. Another, cash price tag, tapos yung card. So, dati ginagawa siguro yun, pero ngayon wala ka naman makita na dapat po parehas ang presyo. So, another po, dun sa practices, na-mention na po ito kanina, yung sa sales promo. So, kapag may sales promo tayo, dapat ipakita natin yung reduced price. So, dapat pag may promo tayo, kung 400 yan, less 20%, makikita natin yung reduced price niya. So, yung dalawang presyo mako-compare natin. So,
during price reduction. And bawal din po yung mga surcharge na kapag credit card ang payment, merong surcharge, bawal din po yun. Dapat, sabi nga doon sa batas kanina, kung ano ang nakasulat doon na presyo, dapat yun lang ang babayaran mo, hindi pwedeng lumampas doon. Okay. Ano po? So, meron din tayong minsan, for example, meron tayong sample products na dinidemo. Kapag ang sample products ay nakadisplay within the retail area, dapat po meron din siyang price tag. Okay. Ano? So, kahit sample pa lang po yan. So, yan po yung mga common practices and malpractices na binigyan natin ng linaw dito po sa discussion natin. Okay. So, siguro po, talking of cash and credit, ATM or debit card. Kasi pag nagbakal po baga kita, Sir Ralph, na gamit ang satuyang credit, ATM or debit card, it's good as cash. Opo. Di po ba? Opo. Although may surcharge kita, ang nagtatao po kang surcharge ay yung bangko na. Yung provider. Yung provider, di ba? Yung Opo. provider kan ang card ta. Pero bako po kita nagbabayad ki interest duman sa sa tindahan na binakalanta. Ano po? Opo. So, sir, may mga po ako, pahapiyaw lang, kasi permitaining nahihiling, nasa price tag din lang naman kita. Kung minsan kasi, Sir Ralph, may nagkakaag dyan, cash, 1,000, 50,000 pesos. Installment, 60,000 pesos. Dalawa yung presyo. Okay lang ba yun? Provided po, pwede siya, provided yung installment, meron siyang ibibigay na separate paper. Okay. Meron siya, pero hindi siya part noong price tag. Meron siyang separate sheet, amortization schedule or kung anong schedule of payment. Kasi we understand na installment siya. Siyempre, merong additional charges yun. Pero pagdating sa card, debit, na good as cash, wala po dapat. Sa installment, it is understandable. Okay, na dapat mahiling din nila Opo. ano ba ang magkano bang babayaran Opo. sa bawat install. Pero dapat bibigyan sila ng schedule of payment doon. Meron silang document na gano'n. Okay, para alam nila kung ilan ang ibabayad. Pero Opo. hindi na po yun nakalagay sa price tag natin. Opo, hindi na nakalagay yun. Usapan na po yun ng customer at nung INT o nung may-ari ng establishment. Opo. Ano po. So, ayan. So na kita dakulong kitang ang naaraman ngunyan. So simple lang siya uro aldaw na tayan pag nagbabakal kita na i-experience tayan, nahihiling ta ang price tag, nasusuklian kita. Yung pala may mga batas pala, ini palang duwang batas ini, Price Tag Law and No Shortchanging Act. Ini pala ang mga batas na nagtatauning proteksyon sa satuyang mga negosyante asin mga konsumidores. Sa oral daw po yan. So, importante yun po na naaraman ta iningon yan na may mga batas na nagpoprotekta sa kaining na ang na-experience ta sa bawat transaction ta sa buhay. Sa oral daw. Ano po, Sir Ralph? Opo. Okay. So, Sir Ralph, with this, i-summarize ta, ano po ang mensahe ta duman sa satuyang mga negosyante? Sa satuyang mga negosyante po muna, Sir Ralph, para ma-coordinate ta, para maprotektahan mansinda o maging aware sila digdi sa price tag, Law and No Shortchanging Act. Opo. So, una, para sa ating mga negosyante, sa price tag law, wala po tayong option na pwede tayong hindi maglagay. It is a law. So, dapat po tayong mag-comply. On a business side, kung titingnan ninyo, ang paglalagay ng price tag will, kumbaga, makakatipid kayo sa oras. Wala na magtatanong sa iyo, kakausapin ka, ilan ba presyo nito, sasagutin mo naman. Paano kung nakalimutan mo yung presyo, tatanungin mo yung isa mong kasamahan, etc. So, nakakatipid siya sa manpower, nakakatulong din siya. And, kumbaga, it shows professionalism. So, sa mga consumer, actually, ako bilang consumer, bumibili ako doon sa malinis tingnan ng kanilang store, organized, merong presyo. It is a unspoken marketing strategy kung titingnan natin na dito sa tindahan na to, dito ko gusto bumili. Bakit? Nakakatipid ako ng oras, hindi na ako magtatanong magkano ba ang presyo. Pagkat kita ako, yun yung presyo. Kung anong nakalagay doon, yun talaga yung actual na presyo. So,
nagdadagdag siya ng professionalism at nakakapag-engganyo ng sa ating mga suki. So yan ang masasabi ko sa mga business establishment pagdating sa price tag law. Bukod setting aside na pagsunod dito sa batas, marami pa po siyang benefits na pwede ninyong makuha. Pagdating naman dito sa No Shortchanging Act, again, we have no option na hindi ito i-comply. So bilang negosyante, we should prepare na meron tayong panukli to the smallest amount. Kaya sabi kanina ni Ma'am Susie, kung hindi nyo talaga kayang magsukli kasi for whatever reason, so wag niyo pahirapan ng sarili ninyo. Alisin natin yung mga point something. This is not hindi po siya sinasabi ng batas, pero it is a good way na para hindi tayo magkaproblema dito po sa No Shortchanging Act. By the way po, kung titingnan natin ang No Shortchanging Act, malaki po ang penalty niyan. Kaya we urge each and every establishment to follow. Para po, kami po dito sa DTI, hindi naman namin gusto na magpara-penalize ng mga business establishment. Nandito po nga kami para i-orient yung mga ating mga business establishment, i-orient din ng mga consumer para maprotektahan ng karapatan nila, both sides. Na kayo hindi ma-penalize, sila din naman hindi maagrabyado. So sana po sa mga ganitong sessions lagi tayong makinig para po matuto tayo at i-apply po natin ito sa ating mga negosyo. So yan po ang masasabi ko sa inyo. Okay. Sir Ralph, may saro na lang akong pahabol na sa Shortchanging Act po baga may prescriptive period ba yan? Opo. Sa pag-file ni reklamo. Opo. Sa mga naka-experience po niyan, so bali binibigyan po tayo ng not later than 10 days. For example, bumili ako na biktima ako ng No Shortchanging Act. So not more than 10 days, dapat kung gusto ko mag-file ng complaint, i-file ko na po yan dito sa DTI along with the supporting documents. If not, so lumampas tayo ng 10 days, it is a ground for dismissal of the case. Okay. So 10 days lang hindi Opo. 10 working 10 days. Okay. Gusto sabihin po kapag naka-experience kita ng paglabag sa No Shortchanging Act, magduman ka agad kita sa pinakaharanitang negosyo center or sa DTI po mismo, sa satuyang mga provincial offices or sa regional office. Sa Sarawis lang po kami. 10 aldaw lang po kamo tinatawan na magreklamo. Kapag nakalampas na po yan ng 10 aldaw, magpuon ka, naka-experience ka mo ng violation sa Shortchanging Act, madidismiss na po ang kaso. Diin na po kamo pwede magreklamo. Okay, so Sir Ralph, may idadagdag lang po ako habang nagdadangog kaya ako sa imo, nagsusurat ako Sir Ralph. So sa satuyang mga negosyante po, dapat tapong tandaan na dapat maglagay kita ning malinaw na price tag sa gabustang produkto. Okay? Magtaon ning tamang sukli permi. Permi ta po yan tatandaan. Dapat permi kitang may nakareading pang sukli at asin maging tapat at transparent kita sa satuyang mga customer. Sasabi nga ni po sa Tagalog, ang magandang serbisyo ay susi sa tagumpay ng negosyo. Yun po. And then, mag-adal po kita. Pag-aralan ta po ang mga batas, maging aware kita kung anong mga bagong batas as in batas na nagpoprotekta sa satuyang mga karapatan bilang mga negosyante. Kasi hindi man po gustong sabihin na ang mga consumer lang ang pwedeng magreklamo. Kita man po, nandito po ang DTI para po we're just one click away or one call away. Maghapot po kamo kung ano ang mga sitwasyon nindo na para makapagtauman po kami ng advice sa indo. And then sa satuya man pong mga produkto, pero pa pong tingnan permita pong ihilingon ang price tag. Di ba, Sir Ralph? Kung daing price tag, maghapot, dakulang kitang pwedeng haputan. Maano na mareklamo pa kita, mag-apot na kita kung daing price tag. Ngayon po, aram ta na, sabihan ta na dapat may price tag ka mo, nasa batas yan. And then, bilangon ta po permi ang sukli. And then, magtago po kita ng resibo, importantihon po ang resibo. And then, maging mapanuri at alisto at dai po kita matakot magreklamo. Tama po ba, Sir Ralph?
Opo, tama po Ma'am Susie. Okay. Dikit na minuto na lang, Sir Ralph. May parting words ba kita or may mensahe pa kita sa satuyang mga paradangog? So, encourage ko po ang Lambang Saro na sa mga arog po kayo ng mga sessions kan DTI, magdangog po kita, puunan ta, tapuson ta, ta sigurado po dakul po kitang maukudan. Ano? So ang mga consumer po na may aram, sabi nga ni wais ang consumer na may alam. Okay, thank you very much po, Sir Ralph. Dakulon po kaming natutunan ngunyan. Ano po, sa mga paradangog ta po, dakulon po kitang natutunan sa price tag law as in sa No Shortchanging Act. Tandaan po na ang pagiging informed consumer ay saro po yun sa susi para maiwasan na maloko kita. At ang informed businesses po o mga negosyante, entrepreneurs para po maiwasan taman po ang mga violation. Kung igwaman po kitang katanungan o reklamo, don't hesitate to call DTI. Ano po, hanggang sa susunod na episode po ng Usapang Consumer at Negosyo. Sa ngaran po ni Miss Bem Berango, ako po si Susette Brioso Benaventura. Mag-ingat po kita gabos as in maging responsableng parabakal. Salamat po. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager